Happy anniversary, babe. Gusto din ako ipakita sa inyo tanan na kini nga babae mahal kina ko ni sa mong unang tuig sa mong pagminahalay. Babe. Babe. Will you marry me, babe? Oh no! Aliana! Babe! Ano po lang, babe? Ikaw lang, ako mo karon. Asa ko, ate? Uy, Alam. tingnan mo, madawat ako kung... Alam eh. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Okay. Ay, naku, surprise mo. Sumod na, uy. Ah, talaga sa kita mag-surprise. Hindi mo hindi gusto ko ko dyan. Masa lagi na. Hindi, tayo kabigla ha. Masa mo na yun. Sabi, okay, dapat kabiglaan ng panahon na eh. Tanaw po. Isa kong gunitan. Masa ba na? Will you marry me?